isang magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market at tayo po ay mag-a-update no sa kanilang mga latagan ngayon pong unang araw ng Sabado, no? January 3, 2026. Unang bungad po natin ngayong bagong taon. So, alamin natin yung mga presyohan ng latag ni Kuya Romy ng kanyang mga tilapyang Batangas. So, Kuya Romy, shout out at magandang umaga. At iwas na tayo sa sakit. Iwanan na natin ng 2025. Ngayon sa 2026, kailangan lagi tayong masigla, no? So, alamin ko yung presyo ng iyong mga tilapyang Batangas na magaganda, na mas maganda pa sa atin. Magkano po ang presyo? 120 lang, Boss Lando. 120 ang per kilo. So, medyo ang presyohan ay bumababa na paunti-unti, no? Bakit wala po kayong bangus na binebenta ngayon na pandaing? Walang pandaing, Boss Lando. Tapos ang bangus na malalaki, 230 po muna. Ang 230 na po. Hindi, mas mataas pa pala ngayon ang mga bangus natin ngayon dito sa Malabon Fish Market. So, Sabado po ngayon at meron po tayong mga MCAT na dumating, no? Para sa mga clearing operation po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At pinatabi lang po sila sa may gilid. At pinaangat lang ang kanilang mga paninda, no? So, Kuya Romy, maraming salamat sa papaundak kay Boss Lando Explorer. Happy New Year! Iwas na po tayo sa mga sakit na atin po nararamdaman, ha? So, salamat po. Happy New Year. God bless po. At tawid tayo dito sa kabila at update natin yung kanilang mga latag. So, mga presyon po dito ay kada piraso. Yan po ay 120, 130 per piraso po ng mga bangus na ibinebenta po sa Malabon Fish Market. 130 na lang. 140 na lang. Atras po tayo. Magkano ngayon ang pusit? 500. So 500 pesos po yung mga latag dito ng pusit, no? Tandaan po. Yan yung pusit na hindi umuurong. Uriwayan tayo. Kapag niluto mo, ganyan pa rin ang itsura niyan. Ganyan pa rin yung size niyan. Lumiit man konti lang kasi nakasubok na ako ng ganitong klaseng pusit. Yan po yung pusit na itlogan na hindi po umuurong, no? Entuakang dili. 120 to 40 ang per kilo. Yung dalagang bukid. Ayan, 240. Barakuda. Buuan. Ay, yung mga dorado. 2.8. So, ayan po yung mga presyo po dito sa mga latag po dito sa Malabon Fish Market, no? 30 na lang, pre. Salamat! So dito kada piraso pa rin po yung bentahan ng bangos, no? May 140, 160, 170, 220, 120, 130, no? Mga presyohan po ng mga bangos na kada piraso po na bentahan sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, so pinatabi ng mga MCAT ang mga latagan dito sa may gilid, no? So passable at maluwag na maluwag po ang ating kalsadahan dito po sa Malabon Fish Market ngayong January 3, no? So happy birthday Nanay Rita de Dios, happy birthday po sa iyo. Mabuhay ka hangga't gusto mo. Yan po ay 50 pesos. Ang ilaw, madami na yan. 50 lang yan. Chabeta 100 pesos tumpok. So, ang daming sapsap, no? Na binibenta po dito sa Malabon Fish Market. So, ito naman po yung mga salmon japayuki, no? At tatagan ng mga galunggong. Good morning po. So, dito, kada piraso pa rin po yung bentahan ng mga bangus nila, no? So, sinubukan kasi natin mag-update ngayon January 3 para makita po natin at mapanood ng ating mga dumarayo o pupunta sa bayan po ng Malabon. So, ganyan po yung mga presyo ng mga bangus. Kada piraso po ang bentahan nila. So yan yung mga bentahan ng kada piraso at tawid tayo dito sa mga bentahan pa, no? May dalang din.
Bitilya. So ito yung mga isdang bato na ating pong i-update sa kanilang latagan at pinakit lang po sila dito ng ating mga MCAT ng Malabon. So yun yung mga latag ni Kuya Warren, no? May mga dorado siya, torsilyo, at mga isdang lapu-lapu. Yan ang mga latagan ni Kuya Warren. Dito tayo kay Boss Aris. Boss Aris, good morning. Magkano ngayon lapu-lapu? 250. So ito yung mga isdang dorado na kanilang mga nahango, no? 200. Sa mga binduan, 280. Medyo tumaas ang mga binduan natin, no? Mga bangos, magkano kilo? 220 ang per kilo. Ayan yung mga presyo ng latag ni Boss Aris dito sa Malabon Fish Market. So good morning sa Boss Aris. Salamat po, thank you. Shout out. Ayun, shout out sa Pogi. Ayun, shout out. Ngayong pasok na pasok ang January 3 ngayon, no? At update na update tayo ngayon dito sa Malabon Fish Market para sa ating mga manonood at taga-subaybay sa ating pagbablog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So baybay natin to. Medyo kakonti pa ang mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. Boss Aris, thank you ha. So yung mga update natin sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market, ganito po ang sitwasyon. Ayan. Tapos 160 kilo ng mga chaveta at 100 pesos na tumpok. At meron din po pusit. Yan po ay 100 pesos, no? Na mga tinutumpok dito sa Malabon Fish Market. At dito rin po mga chaveta. 160 at 100 pesos tumpukan. So enjoy sa pagkain. Salamat. So ayan, mga hipon at mga 50 pesos na tumpok. Magkano hipon? 300 pesos. Ito yung tumpukan ni Lodi. Bentahan na rin sa tumpok 50 pesos, no? Pampam yard. Salamat at wala ka mga lalaking mga isda. So wala si Boy Bangus, shout out sa'yo. Magkano yung mga bulik mong tuna? 220 lang, Boss Lando. 220 ang per kilo. Mga pusit kalawang, 200 ang per kilo. So yan po yung mga latag dito sa Malabon Fish Market. Bakit nga ba wala si Boy Bangus? Nagbakasyon? Okay. Ganda lalaki ng limango, oh. Alimasag. Puro lalaki yan. Babayan din, puro babayan. Mas maganda bakla, mas mataba. Oo, tama. Bakla. Mga babae ngayon, manloloko eh. Kaya babae, Boss Lando. Bakla. Mas matataba. Mga bakla daw, matataba. Magkano kilo? Bakla, oh. 150 po kilo. Magkano kilo? 350 Boss Lando sa malaki, 400. Uy, laki ng binaba ng mga alimango ngayon, ha? 1 talaga yan. 1, 2, pinakagawa ko na yung 1, 2. Bababa na po talaga. Ito 400, oh. Pwede po. 350. Si. Alimasag 150, no, sa per kilo. Ito po yan. Tignan ko nga, kuya. Magkano golden pompano mo? Boy putik. Baka tumaob. Boy putik, magkano? 350 ang mga per kilo ng mga golden pompano. Pepak muna ako. Magkano to? Gano'n tilapia? 110 Boss Lando. 110 na per kilo, no? Wala si Boy Bangos, taob. Malam bangus eh. Malam bangot, sabi nga ni Kuya Robby, 230 na araw puhunan. 130. Ayan, shout out. 350 golden pompano. Lot. 238. Shoutout Boss Lando, 11 months na lang, Pasko na naman. Okay, magbibilang na naman tayo.
Panibagong kahit na naman. Panibagong hanap buhay uli. Thank you. Wala pa ninda. Oo nga pala, no? Nagpa-clearing nga pala si MCAT. Saglit lang naman din yan. So ito mga gulay na bentahan. Ayan. 50 pesos na mga tumpukan ng mga ampalaya. Wala siya mga isda ngayon na binebenta. Salamat, Moy. So, puro prutas, puro gulay na ang ating nakikita ngayon dito. Dahil tapos na ang ating New Year, no? So, prutas, ito ang nakikita natin mga papaya. Pero sa mga presyon ng mga talong po natin, ang palaya ay 80 pesos ang mga per kilo. So, mura ang talong dito sa Malabon Fish Market, 80 pesos ang mga kada kilo at ang palaya natin ay ganoon din po. 80 pesos din po ang mga per kilo. So, ito lang ating mga dinadaanan na latagan dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latagan sa bayan po ng Malabon. Good morning! Yung mga alimasag na sariwa at buhay pa. Happy New Year! Mga talong na bentahan din po dito, no? Kamatis, dito ang kamatis. 140 per kilo ng mga lapat. 160 ang puno ng kamatis ngayon. Oh yeah! 100 pesos na per kilo ng mga tahong. Talaba ay ganun din po. At meron din po mga latag dito ng mga kohol. Sa mga mahilig magluto ng gata, ayan po. May-ari niya, di na lumalabas na 100 pesos kilo ng mga alimasag. Magkano na hipon, Lodi? Salega tayo dyan, boss. Una niya, 450. Napuntahan na lang. O, 300 pesos, no? Na kilo. At mga golden pompano po natin dito ay 350 na per kilo. Ano? So ito yung mga update natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market ng kanilang mga latagan. So shout out sa iyo, Pango. Nakita si Pango at natatanaw natin. Idol mo yun, Idol kayo si Pango. Pango ng Malabon. Ayun yun. Lalapitan natin si Pango. Gulyasan at yellowfin tuna. Pati gulyasa parehas. Gulyasan 250, 300 yellow pin. Ayun, 300 pesos mga yellowfin tuna, gulyasan 250 na. So yan po yung mga update natin dito sa pwestuhan ni Kuya Ricky. Ano chocolate? Good morning po. Magkano kilo ng tilapia? 140. Bangus pandaing. 180 po yung mga per kilo, no? Ng bangus pandaing. Ang per kilo. Eh, mga masasarap na pink salmon head. 180 ang per kilo. Salamat, ate. Thank you. Sa pwestuhan to ni Kuya Ricky, no, nabentahan niya ng mga isda na inyo pong mabibili. Ganda na ng pink salmon head, no? Yan po ay 180 na kilo. So, shout out sa Pango. Ang Pango ng Malabon. Si Pango. Pango, shout out. Baka may 30 pesos. Magkano po, Tinte? 300 ng kilo. 270. So, yun po yung mga presyon, no? At yung mga pusit kalawang po dito ay 140 per kilo.
tilapia natin ay 100 pesos. So, bumababa na ang mga presyon ng mga seafoods ng Malabon Fish Market, no? So, yung mga pusit lumot po natin dito ay 250 po yung kilo. Tapos yung mga pusit natin ay may 280 din po. Alright, so yung mga tumpukan ng mga tilapia na inyong mabibili. Ang mga hipon po natin ay bumaba na rin po ang mga presyo. May 280 at 320 ang mga per kilo. At meron din po 110, no? Sa mga tilapia Batangas. So bumaba na rin ang mga presyohan. 130. Yan po ay mga malalaking tilapia naman po, no? Kilo? Kilo? Magkano ito? Supay. Magkano daw po tumpok? 50 lang daw po. Ito yung mga limasag natin, no? Unti-unti na rin dumadagsa, no? Sa bayan ng Malabon. Meron po 100 pesos na kilo. At mga bangus pandaing 100 pesos. Boss, Lando. Good morning po. Shout out. Good morning po, good morning. Nakapamili na po kayo. Medyo kaunti pa lang ang mga latagan ngayon kasi pagkatapos ng bagong taon, medyo ang mga ano natin, hindi pa mga na. Papashoutout kay Boy Tilapia. Marikina pa ako. Marikinan, layo po pala. Sige, ingat po ingat po kayo. Salamat po. So tumpukan po dito ng mga pink salmon head, no? 100 pesos na tumpok, 130 sa mga tilapyang buhay po. Oh. Tapos 200 pesos dito yung mga kilo. At mga isang cream dory, 80 pesos, no? Good morning. Tapos dito 150, no, mga belly, oh. Salmon belly, 150 po sa mga kilo. So, ayan po yung mga ina-update natin dito, no. So, nandito sa dulo ngayon. Ayan po yung mga latagan at mga danggit po natin sa halagang 100 pesos na mga tumpok. Ayan po yung mga latagan natin pong ina-update dito. Mga tumpukan po ng mga latag dito ng Dalagang Bukid, lumot. Mga tumpukan ng mga Eastern Chaveta. So yan po yung mga latag natin po ina-update dito sa Malabon Fish Market, no? Happy New Year po. Alright, so yun po yung sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latagan natin pong na-update sa mga presyuhan, no? Bumaba na po ang mga presyuhan ng mga hipon at mga iba't ibang klaseng laman dagat, kagaya rin po ng alimango na dating pumalo sa 800 piso at 700 piso, eh ngayon po ay nasa 350 at 400 pesos na lamang po ang kanilang mga presyuhan sa Malabon Fish Market. Shout out! Naka! Thank you, thank you!
Alright, shout out kay Randy Conan, shout out. At kay Ner TV Vlog, shout out. Good morning everyone. At kay Mario Morris ng Katip of Saudi Arabia, shout out. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando, Explorer, enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.